magandang tanghali. Kumikinang na ula, Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang ina. Di ko liala. Magandang morning. Kanina, tanghali na ngayon. Tanghali na. Anong oras na? Alam mo yung weekend, Jegs, parang 5 minutes lang. Ang dami kasing ganap. Siguro para sa atin, ha? Ewan ko nga, tayo lang ba? Or, hindi, pero sa bagay, marami rin naman ako naririnig na mga reklamo ng mga kaibigan. Tsaka muni-muni sa buhay na yung pagod nila pang September na sa totoo lang, this week is katapusan na ng January. Correct. Ang bilis! Grabehan talaga. Ang bilis talaga. As in. Pero tayo nagpapasalamat tayo kasi sinalubong tayo ng biyaya ng trabaho. Oo naman. Gusto natin ng biyaya ng trabaho. Hindi tayo nagreklamo. Sabi ko nga sa post ko kagabi, sabi ko, mga kababayan, tapos na naman po ang weekend. Bukas, magpapakaalipin na naman po tayo sa trabaho. Kaya pero, hindi tayo nagreklamo. Ako naman nagsasabi lang naman talaga na habang ikaw ay empleyado, ikaw talaga ay alipin at tayo ay alipin ng salapi. Oo, tama. Pero aminin mo na ikaw na nakikinig ngayon, nilulook after mo yung Wednesday. Oo naman! Konting tiis na lang. Wednesday po, holiday. Yan. Ay, pero alam mo, hindi ko masyadong ma-look forward. Hindi ko masyadong ramdam, Jegs. Bakit? Kasi yung mga kabisyo, yung mga tambalanisa natin, mga Chinoy, parang wala pang patikoy. Oo nga, hindi namin naramdaman kung hindi ko nga nakita sa calendar na Chinese nakalagay Lunar New Year. Paano ko malalaman kung wala man lang patikoy? Wala man lang pampadikit. Wala man lang. Sa mga kaibigan po namin, mga tambalanisa po natin ng mga Chinoy, gusto rin po namin dumikit sa amin ang mga swerte katulad po ninyo. Ganyan. Hindi po kami ma-o-offend ni Nicole kung magpapadala kayo ng ampaw dahil busy kayo bumili ng tikoy. Ay naku, hindi na. Okay lang. Okay lang sa amin. Hindi kami na-o-offend kapag binibigyan kami ng pera. Walang ganon. Kasi alam mo, totoo ka dyan. Buti na lang nilinaw mo yan. One time merong ganon. Sabi niya, nakakaya naman kung magbibigay tayo ng pera kay Nicole na siya naman bibili dun sa ng gusto niya. Sabi ko, hindi po yung nakakahiya. Mas tama po yan. Kasi mas alam po namin ang bibilhin. Para hindi kayo mahirapan. Sa true. Kasi baka mamaya, allergic pala kunyari bibili kayo ng tikoy, mayroon palang allergy sa malagkit. Diba? Naging problema patuloy. Correct. Diba? Parang hindi na kayo mahirapan. Ang pau na lang. Yes. Nakakaloka! Basta tayo po ay mga empleyado. So tayo po ay magpapakasipag. Huwag mag-alala dahil Wednesday, holiday. Parang maganda siya kasi parang pagkatapos ng holiday, ang bilis na ng Thursday, Friday, tapos weekend na naman. Diba? Apakabilis po talaga ng takbo ng panahon. So let's do our best na spend natin siya ng maayos, masaya, ang iksi ng buhay. Ito nga sa darating na Thursday, may executive check-up ako, Diego. Alam mo, hindi ko alam kung excited ako sa hindi. Mas more on hindi ako excited kasi syempre, natatakot ako dun sa mga magiging resulta, diba? Alam mo, pag binanggit yung executive pang matanda. Correct. Nakakamatanda talaga executive check-up kasi walang executive check-up na mura. Kaya nagpapasalamat ako sa kumpanya dahil sila sasagot, di ba? Alam mo, walang executive check-up na mura kasi kapag tumatanda na, mas marami na kasing test. So, hindi ko mga mawari kung I dread the day na may executive check-up o hindi. Kasi dalawang bagay lang yan malalaman o hindi. Di ba? Pag nalaman, syempre kakabahan. Di ba? Pero, bukod dun sa kaba, at least, pwedeng i-prevent. Correct. Lagi nating tatandaan, di ba? Marami pa po tayong utang na babayaran. May mga anak pa pong patay gutom na pakakainin, di ba? So, kailangan pahabain po natin ang ating buhay hanggat kaya po nating i-prevent, di ba? Ganon. Yun naman talaga yung purpose niyan Sa true, di ba? Para malaman mo, halimbawa, sobra-sobra ka na dyan sa katitira mo ng mga maalat. Yan. Diyan ako natatakot, Jig. Sabihan ako na, huwag ka nang mag-chichirya. Bawal ka na mag-soft drinks. Ayan na nga! Diyan ako ninenervous kaya ngayon tira na ako ng tira ng soft drinks kasi feeling ko anytime after the executive check-up may gano'n ng pagbabawal. O anong kala mo, 20 ka lang? Sabi ka, Nicole, mukhang borderline na yung sugar mo!
ang mga usapin ng mga matatanda, nakakalurke, di ba? Pero ganun po talaga. Ganyan talaga. Alam mo, meron akong excited ako sa paglabas ng isang bagong digital ad for Calciumate. At sinasabi talaga doon na as early, dapat nagka-calcium ka na talaga. Kasi yun yung napag-alaman ko, Jegs, na yung meron ka lang, may mabibuild up kang calcium sa katawan mo, tapos at a certain age, titigil na siya So kapag halimbawa, pumata ka na ng 40, kung ano yung calcium deposit na meron ka sa katawan mo, yun na lang ang magtatawid sa'yo hanggang 83 ka. Kinakabahan ako. Kinakabahan ako sa mga calcium deposit na di ko sure kung may na-deposit na calcium. Nakakalurk. Kasi nga, as you age, di ba, yung katawan natin, medyo umihina na yung hindi na nagre-release ng the usual pagbata Hindi na nga, di ba? So nag-i-stop pala. Sabi ng isang nagmamasahe sa akin, mahalaga sa akin yung mga nagmamasahe. So isa sa mga nagmassage sa akin before, sabi niya, alam mo Iha, naintindihan mo ba kung bakit sinasabi nila that life begins at 40? Tapos sabi ko, siguro po kasi pag 40, dapat medyo stable ka na, tapos makaka-party ka na, so maganda na yung life mo. Yung po ba? Yung po ba? Sabi niya, hindi daw. Hindi. Ayon daw sa pag-aaral, di ba? Ayon sa kanyang pag-aaral bilang isang dalubhasa sa wellness. Ayun, parang nagre-reset yung katawan mo at 40. So kung ano yung, basta kung ano nga yung nai-imbak mo para sa katawan mo, o kung nicotine ba yan. Mag-a-adapt siya. Mag-a-adapt siya, parang magre-reset siya. So parang ka nagsistart ng bagong buhay at 40 years old. So kung inabuso mo yung katawan mo from 0 to 39, ayan na. Kaya mo daw siya nararamdaman na nung 40 ka na. Ayun na nga, kaya nga 'di ba, nung 40 na tayo, doon na natin nararamdaman ang mga hindi natin nararamdaman nung araw. Nakakaloka! Yung gising mo na umaanggulo ka na eh. Tama! Hindi lang sa pag-picture umaanggulo. Correct! Sa pagbangon. Sa pagbangon, hindi ka pwedeng aangat agad. May hilo ka, 'di ba? May anggulo muna, syete ka muna. Meron mga pasubsob yung mukha. Correct. May ganun muna. Diba? Hindi, tsaka dapat tama din yung pagtulog mo or else, pag kwarintahin ka na, pagising mo, kung ano yung sakit kung mali yung posisyon mo, yun din ang stiff neck mo. Yun din ang dahilan ng frozen shoulder mo. Ay, nako. May time ba sa'yo ako na sisisihin mo yung asawa mo? Kasi mataas kasi yung una natin. Correct! Ako, naisisi ko na lahat yan, Jegs. Mataas ang unan, mababa ang unan, masyadong mahaba ang unan, walang unan, inagawan ng unan. Lahat yan mga sinisi ko na nung gumising ako, masakit yung likod ko. 'Di ba? Pero nung bata ka, o kahit pagkatapos mong uminom, kahit saan ka abutin, 'di ba? Okay lang. Nakakatulog ka sa upuan, di ba? Sa nakakaupo ka sa upuan na nga nag-iinom ka, walang problema, 'di ba? Pagising mo, malakas ka pa. O ayan na nga, life begins at 40 daw. Tama. Hindi ka pa makarelate ngayon, palibasa 20 ka lang, 'di ba? Dadating ka rin dito, huwag kang tumawa. At kailangan magpasalamat ka kung umabot ka dito. Correct. 'Di ba? Minsan kasi parang ako dati when I was in my 20s, tapos pag may nagkaka-crush sa akin 40, nadidiri ako, Jex. Parang, kadiri, ang tanda, 'di ba? Tapos nung umabot na ako dito, parang hindi naman din masyado. Pero totoo parang when you're in your early 20s, you feel like yung mga 40s, ang layo, tapos ang tanda talaga. Una, mabilis. Mabilis lang yan, dadating ka dyan. Pangalawa, it's a privilege and a blessing na abutin mo ang 40. Well, siguro sa tingin ko yung perspective natin na matanda ang 40. Kasi sa panahon natin yun eh. Mga matatanda naman kasi itsura ng mga 40 dati. Yung way nila. Tama. Unlike sa panahon natin ngayon. Medyo cool, di ba? Nakakasabay tayo sa sa buhay ng mga 20-ish. Correct. Diba? Meron nga akong yung kaklase ng anak ko listens to me daw or follows me on Instagram. Tapos sabi niya, how young is your mom? Sabi niya dun kay Princess. Tapos sabi niya, Princess, what do you think? Tapos sabi niya, maybe 33. Sabi ko sa anak ko, Princess, hindi na ikaw ang aking best friend. May bago na akong best friend sa katauhan ng classmate mo. Nakakaloka. Pero
Pero dun sa mga 20, yung mga 20 ang edad, murang edad, enjoyin nyo rin po yan. Kasi una, masyado pong yung kutis po ninyo, yung balat po ninyo, batak na batak yan na hindi kailangan ng chemical at hindi kailangan ng kahit anong kahit anong klaseng injection, di ba? So namnamin nyo rin, enjoy nyo rin, pero wag nyo pong aabusuhin. Yan ang pinaka-importante. Kasi kung ano yung pinagsasaksak mo, kinakain mo ngayon, definitely, pagdating mo ng 40, yan yung harvest. Yan, correct. Kaya nga life begins at 40. Kasi doon ka na magsa-start na mag-harvest ng mga inimbak mo sa katawan mo. So kung inabuso mo siya, raramdaman mo na lahat yan pag nag-40 ka na. Ayan. Pero again, wag matakot. Bagkus, magpasalamat na umabot ka sa edad na 40. Ayan. Diba? Ganun yun. Matuto po kayo sa mga pagkakamali namin. Yes. Sa pag-aabuso ng mga katawan namin, sana po matuto po kayo, 'di ba? Alam mo, speaking of quarantine, meron tayong isang tambalanisa na nag-message na sabi niya, ano ba naman yan? Kung kailan quarantine na ako, saka ako inutusan ng boss ko na mag-interview ng artista para sa company. Company, ano tawag doon? AVP nila. So ngayon, humihingi siya ng tip sa atin. Paano daw ba makipag-usap sa isang artista? Ganyan. Alam mo, sa totoo, maganda nga actually. Oo, they are normal people. Promise talaga, normal po sila. Ako lagi kong iniisip parang ibang of course, nasa ibang level naman talaga sila. They are, mas iba din talaga yung kutis nila, iba din talaga yung galawan nila, iba yung world nila. Pero, kahit saan mo pagbalik-balik ta rin, umuutot din yan. Ayan, kapag ka naburo din ang hininga niyan, babaho din yan pagising, di ba? So, normal lang. Nag-iiba kasi pag nilagay na sa screen Parang yung, akala mo ang layo-layo mo sa kanila. Correct. Like nung Friday, after ng Biofluence sa PTEX, numiretso ako, nag-host ako sa birthday ng ni Attorney Topacio. Ang mga nakasama ko doon, nakadikitan ko si former President Gloria Arroyo, ayan, si First Gentleman, si Senador Raffy Tulfo. So, kakabahan ka na sa una. Ayan, tama naman doon sa message na to. Pagtingin ko, parang normal lang din. Normal lang din sila. Paano sila makipag-usap? Correct. Normal din. Meron lang talaga silang ibang level. Like, syempre, may mga plataforma yan. Tapos may mga iba din talaga silang mga usapin. Kunyari, mga lawyers, ganyan. Pero, generally, they are people. Nagkasabay nga kami sa CR ni First Gentleman. Ibig sabihin, pares na umiihi. Alam mo yung kwento? Parang normal lang. Di ba? Ano yung mga usapan? Tumitigil-tigil pa ba? Tumitigil-tigil na ba yung ihi mo? Yung ihi mo ba mabula, di ba? Alam mo yung ganun, normal. Na-sensationalize lang ng media ko minsan. Hindi, well, there's a reason why they are celebrities and politicians. Talagang medyo kung titingnan, hindi naman namin i-sugarcoat. Baka naman kasi tropahin mo ng baka naman batukan mo at tropahin mo ng bonggang-bongga. Hindi, syempre, maglagay ka din ng distance. But para lang hindi ka masyadong kabahan, normal na tao yun. And for all you know, sila din mismo ninenervyos. Yes. Kabado din sila, 'di ba? So, nakakaramdam din sila ng heartbreak. Nagpapawis din po yung mga kilikili ng mga yan, 'di ba? Nagkaka-pimples din sila pag meron silang hormonal imbalance. So, yun lang na hindi kanya pwedeng kainin. Yun lang. So, hindi kanya pwedeng patayin, kainin, hindi siya that person, kung sino man yung interviewin mo, will not put harm on you. So, dahil doon, kalma ka lang. Tingin ko much better and perfect timing na nasa quarantine ka na nung nag-interview ka ng mga ganyan. Kasi mas wais ka na may wisdom ka na. Hindi ka na mamamaliitin. Kasi marami ka nang alam Correct. Siguro mga 20, malamang pag in-interview mo, maglalandi ka lang. Baka pwede. Ano pa mo? Baka ganun ang imang itanong mo. Medyo trivial na mga questions. Correct. But since hopefully quarantine ka na, 'di ba? Nandiyan ka na at saka ganito lang 'yan Kung very important yung i-interviewin mo, sa tingin mo ba yung kumpanya magsasabak ng isang taong hindi handa? Tama. Ayan. Ganun lang 'yon. So, be ready to take that responsibility and be proud kasi pinili ka. Pwede namang iba Sa totoo lang. Correct. Sa totoo lang pwedeng iba. Pero ako lagi ko iniisip, Jegs, every time that I do something na nakaka-nervyos or I do it for the first time or minsan nagreklamo ako kasi kailangan ko tong gawin. Lagi kong iniisip, para bumalik ako sa zone na maging grateful, lagi kong iniisip, pwede namang ibang tao to Tama. Pero
ako yung pinili. Ako yung nilagay ni Lord. So May hindi rason. ko may rason. So hindi ko ba siya kakaririn? 'Di ba? Hindi ko ba Correct. hindi ko ba ibibigay yung aking my very best? Yes. Dito ko nilagay. Ako Tama. sa akin, pwede talagang sa iba. Ang Correct. daming tao sa mundo. Oo. Ang daming tao sa kumpanya ninyo. Oo. Pero sa iyo binigay. Tama. 'Di ba? So kalma ka lang, chill ka lang, tao lang 'yan, 'di ba? Tandaan mo, yung ini-interview, yung ipiplease niya, yung interviewer. Correct, Hindi di ba? yung interviewer mag-please dun sa in-interview. Tama, totoo. So kalma ka lang, kaya mo 'yan. Oras natin, 12:39. Akong kumikinang na ulo, Diego Bandito. At akong kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! This